Anong sapatos mo? Ang masikip na sapatos mo dito, Ikaw. yari. Oh, yung ganda. Tapos diretso pa. Ay, parang dito na tayo titira. Sir, makakatamad na bumalik. Talaga maliligaw ka dito pag ikaw lang mag-isa, no? Dahil may mga, ano din eh, daan. Bukas na kayo makakarating yan, ma'am. Bukas na. Ah. Papunta lang nga tayo nakakapagod, di ba, ma'am? Paahon. Mukhang patas ng patas to, ah. Ang test, wala na. Kaya pa? Puro paahon. Kami ngayon sa view deck. Malapit na tayo sa katotohanan. Ay, makatamad na bumalik, sir. Maraming malayo pa wala ka? Opo. Ay? Ingay, ma'am. Pero kapag may dumarayo dito, malinis naman to. Ganito talaga. Ah, ganyan pa rin. Siyempre, ma'am. Depende kung parang malamig yung hangin dito naman. Sa Baguio mas malamig, ma'am.
Yun o. Taas ng view deck. Pwede rin. Ano yung daan dyan? Wala yan? Ha? Gusto niya na shortcut, mabilis na. Ay. Time check. 9:17 AM. Man kami kanina around 8. Agit. Halating oras na. Ayan. Ayan. Tanaw ko na yung view deck. Akala nyo joke lang yung pagkakit dito. Yun ang akala nyo. Ayan, malapit na tayo sa falls.
Malinaw siya.